What's up mga kautol, panibagong vlog tayo guys, no? So ang ating ulam guys, longganisa at with talong na pinirito at mayroon pa tayong mga tahong. Wow, ang dami nating ulam guys. Ating sawsawan guys, alamang na may with kalamansi at may sili, no? Sawsawan po natin dito para po dito sa ating talong na pinirito guys, no? So ayan, at wala na nga patumpik-tumpik pa guys, at ako po ay nagugutom na mga kaidol. Tara na at samahan nyo kung kumain ha. Tara na po at let's go, let's go. Hindi po mga kautol, at panahon na po talaga ng tag-ulan, at yung nga ay bahang-baha na naman dito sa amin, kaya ang biyahe ay medyo mabilis guys, no? Mga kautol, tara na po at kumain na tayo. Ayan, dami nating ulam guys. Meron tayong tahong at ating rice, no? So ayan mga kautol, at bago tayo kumain ay magdasal muna tayo. Lord, maraming salamat po sa biyayang ito, at ang aking ulam ngayon ay aming klase po tayo. Ayan guys, salamat sa Diyos. Yun ay laging may panggulang kami dito ngayon. Thank you very much Lord. Nanin Diyos. Amen. Tayo. Nagugutom na ako guys. Alamang with kalamansi ang sawsawan natin. Napakasarap na longganisa. Ang sarap. Magmamagluto din guys. Ayan guys, ang kataba ng tahong. Natin natin, kabalatan na natin. Paborito ko to guys sa tahong, mga kautol. Paborito ko. Ayan, isa na natin kumain, right? Diyan guys ng hangan. Check na guys, matapong. Dinig na dinig guys, no? Yung ambulansya. Dito kasi sa amin guys, malapit yung hospital. Nandiyan na sa unahan ng school. Binalatan ko na guys para diretso na maya-maya, no? Ay guys, oh.
taba. Ganda na naman guys. May ano pa guys, sayote. Ano natin yung ulam na sayote guys. Ito na guys yung mga tahong. Alam nyo ba guys yung ano ba sa Tagalog? Sa Bicol kasi mayroong kulay puti dito yung tawag sa amin sa Bicol, ihim. Ito naman ay tahong. Wala akong nakikita dito guys no? Sa amin sa Bicol, inaatiman namin yung guys. Sarap yun. Ano yata yung guys, ang tawag na dito sa Tagalog kay talabak. Sarap guys. Yung sa kubes sa alamang. Dami guys oh. Tubig ang mga kautol. So paano mga kautol, hanggang nga dito na lang ang vlog na ito. At sana sa mga hindi pa kumakain dyan, kumain na rin po kayo no. Kung kayo po ay nanood ng aking vlog, please comment po at paki-like, i-share na rin. Pakipindot na rin po yung notification bell all at para po lagi kayong updated sa ipapalabas po na ni Bidon TV Vlog no. So ayun at babay na po guys, babay na po.